nabanggit po ang salitang Kapernaum. Ilang beses na po ako nakapunta rito sa Israel at ito po ay, habang nakalagay doon, pag pumasok kayo doon sa gate, Kapernaum, the town of Jesus. At ano po yung matatagpuan doon sa ruins nung Kapernaum? Ang unan yung makikita doon ay yung bahay ni Simon Pedro kung saan pinagaling yung bianan. Naroon po at merong ruins ng simbahan at uh, doon daw kinatitirikan yung bahay ni uh, Simon Pedro kung paano pinagaling yung kanyang bianan. Sa kaliwang bahagi po naman ay makikita ninyo yung ruins ng sinagoga kung saan po ay doon nangangaral ang Panginoon. Kaya naman, masasabi po yung Kapernaum ay yung lugar na inikutan ni Jesus. Kaya ang tawag nila ron ay the town or city of Jesus. At ito po ang sitwasyon, mataas ang lagnat ng uh, ni Simon Pedro. Kaya ipinamanhik nila kay Jesus. Merong nag-intercede para kilingin ang kagalingan. It, isa pong napakagandang apostolado yung maging kayong intercessor ng mga tao. May lalapit sa akin, Father, i-pray over mo naman si ganito. Ayun, maganda pong mission yon na maging tayong instrumento ng kagalingan. At sa panahon ng Panginoon, meron na pong mga intercessors na namamagitan, na nagiging tulay para sa ganon ang kagalingan, ay maranasan ng mga tao. Maganda po tayo ay maging tulay. Hindi po ng mga chismis at ay maging marites, marimar, marisol, at uh, kung ano-ano pang mari. Kung sa lalaki naman ay ador, mangkanor, ay uh, napakahalaga na tayo ay maging tulay ng kagalingan, tulay ng mga biyaya ng Panginoong Diyos. At anong ginawa ng Panginoon? Tumayo siya sa Tabi ng higa ng babae inutos na maalis ang lagnat. Yesterday we have seen the power of Jesus over the devil. We have seen the power of Jesus over nature. We have seen the power of Jesus over the storms. At ngayon po ipinakita naman po sa atin ang kapangyarihan ni Jesus over all the sickness. Kaya nung kanyang ginawang pamamaraan, pinalayas. Jesus commanded the fever at yon ay nawala. Makapangyarihan po ang salita ng Diyos. Kung gagabitin lamang po natin ito, makakaranas din po tayo ng kagalingan. Pero pagkatapos po na tayo ay gumaling, ano ko ang dapat gawin? Sa dami po ng mga taong gumagaling, dito po sa simbahang ito. Of course, sa tulong at kapangyarihan ng Panginoon at ako po instrumento lang, ay kaunti lang ko yung bumabalik at nagpapasalamat. Father, salamat po sa inyong tulong. Kami po ay uh, merong mga galing sa iba't ibang bansa na bumabalik. Father, komatos po ako. Nung pinare-over po ninyo, binigay po sa tele ng telepono, nung asawa ko, eto po ako, magaling na po ako. Nangingilabot po ako sa mga ganong pangyayari. Merong mga tao na bumabalik mula sa malayo, Europa. Kader, uh, sa operating table na po ako. At uh, pinare-over po nyo ako. Bago po ako pumasok, nung nasa operating table na po, sinek ng doktor, ay nagnormal po ang lahat. Hindi na po natuloy ang operasyon. At ito po ako nagpapasalamat sa inyo. That is the power of Jesus. At um, iba't ibang kapamaraanan ang ginamit ni Jesus ngayon ay sa pamagitan ng the power of His Word. Yung aking mga nararanasan sa healing, the power of thoughts, at minsan inuutos ko rin pagka uh, sa aking... Uh, Um, private at na uh, personal na panalangin, inuutos ko na lumayas. Misa'y nakakamali rin naman yung sabi ko. Sabi ko, pagalingin po niyo, Panginoon, ang espiritu ng diabetes. Sabi ko, Nako, Father, wala ko akong diabetes arthritis. Sabi ko, preventive medicine lang. Baka magkakamerong ka ng diabetes. Kaya siguro ay binigay sa akin ng Panginoon na ipagdasal din kita. Dahil baka sakaling magkamerong ka, The power of His Word is awesome. Kaya ano ang ginawa nung biana ni Simon Pedro? Kara-kara kay at naglingkod. Hindi ho natatapos ang pagpapagaling sa pagpapagaling. You have to do your share. You have to serve. Yung iba, bumabalik dito at na uh, ayun, nagiging volunteer ng simbahan. Talagang ni Jopet katulad ni uh, Tita Kling na mapapanood niya sa mga darating na araw, ang kanilang interview, ay sila pumalik, nagpasalamat, at naglingkod. Siguro ito rin po ang dapat nating uh, isa loob. Hindi nang tatapos ang pagpapagaling sa karanasan ng pagpapagaling. After the healing, you have a mission to do. To proclaim that Jesus is the healer, body, soul, and spirit. At ito, ang ginawa ng Panginoon, magdamag siyang nagpagaling, at, uh, pero kinailangan na siya ay umalis at pumunta sa ilang. Bakit po? He needed time to communion with the Father. He needed time to gather strength from the Father. Ito po ang aking nararanasan sa tuwing naghihiling, na-absorb ko po yung mga negative energies. Na-absorb ko po yung mga karamdaman. Kaya, I need sometimes to find an outlet of this. At ang pinakang the best outlet for these negative energies is prayer. Kasama na rin po naman noon yung mga ibang pamamaraan, panonood ng mga teleserye, pagbabasketball, pamamasyal, yun, pagsiswimming, pagtanggal ng mga negative energies. But then, ang Panginoon, ang the best na Kanyang ginawa, He retreated to a deserted place to pray, to communion with the Father, and to get an extra energy coming from the Father. At na, uh, ang mga tao pagkatapos na makita ang kababalaghang, ay pinakapigil-pigil siya. At sabi ng Panginoon, hindi marapat sapagkat ang layunin ng pagkasugo sa akin ay puntahan ang lahat ng mga lugar. Hindi lamang ang lugar na kinasanayan, hindi lang ang lugar na pinagsilangan, hindi lamang yung lugar na kung ng mga kamag-anak, kundi ang misyon ng Panginoon I, to proclaim God's message of salvation, to heal the sick to all parts of the world. Sigurito rin po, sa ating misyon, walang boundary. Hindi doon sa ating pinagsilangan, hindi doon sa ating mga kakilala lamang, kundi lalo tigit sa mga nangangailangan ng ating tulong. Pwede tayong maging kamay, pwede tayong mabing bibig, pwede tayong maging instrumento kinatawan ng Panginoon upang maramdaman nila ang kagalingan at dakilang presensya ng Panginoong Diyos.